Nakataktang magsagawa ng livestock health mission ang Provincial Veterinary Office sa Barangay Torres, Mapandan, Pangasinan ngayong araw upang magbigay ng libreng serbisyong medikala para sa mga alagang baka, kalabaw, kambing at tupa. Inaasang makikinabang dito ang mga livestock racers mula sa iba't ibang barangay sa bayan sa pamamagitan ng mga serbisyong naglalayong mapanatiling malusog at ligtas sa sakit ang kanilang mga alagang hayop. Kabilang sa mga libreng serbisyong ipagkakaloob ang pagbibigay ng vitamina, deworming o pagpapapurga at pagpapakuna laban sa hemorrhagic at septicemia, isang sakit na maaaring makaapekto sa kalusugan at produksyon ng mga alagang hayop. Ayon sa Provincial Veterinary Office, mahalagang regular na veterinary services upang maiwasan ang pagkalat ng sakit at matulungan ang mga livestock raisers na mapalakas ang kanilang kabuhayan at produksyon. Hinikayat naman ng lokal na pamahalaan ng mga residente na dalhin ang kanilang mga alagang hayop sa itinakdang lugar upang mapakinabangan ang libreng serbisyong hatid ng programa. Kasama mo mula rito sa IFM News, Nagupan Excited Denise Brillante Tata. IFM News. IFM News. IFM News.